go. Bye-bye. Today we're gonna stay at hotel for 1 day. And there's gonna be a fat baby here. See? Oh. To her show. So we're gonna clean up our room. Wow! It's so wide. Ay, meron pa. I'm gonna die. Diyan! Sa our room! Then, ito yung isa. Wow. Asan yung isa? Yung isa wala pa. Huwag mo buksan, baka may tao sa dito. Ba't nilagyan? Diyan mo nilalagay. At yung card dito, ito kayo nalagay. Oh my God, ang ganda. So soft. Silent full view. Look up, kasi ano It's so soft. It's so soft. Ay, ganito din pala po. Oh my god. You're fat, Olivia. I just realized that you're so fat. Wait. So this is the CR. Yeah. Get out, I have to pee. Why? I'm a girl. You forgot? May nakakantan. Why is it like this? Hello, girl. Ay, grabe, ha? Ano siya? Ano to? Grabe, ang bongga naman. Maganda pa to sa hinan, ah. No? Ay, kasi malapad. Tapos, Tapos, carpeted siya. Get out. Pero kasi pag carpeted, madaming moves. Uy, Dad! Kabilang party yun. Kasi meron po VR. Ano yan? Binuksan niyo yung kabilang. Alam mo yung napanood natin sa ano? a very good girl. Hindi. Ay. Ano, Dad? Ghost and White Lotus. White Lotus. Can you stop? Gusto mo magkape? Pwede mo magkape? Olivia. Dito na lang tayo mag-order sa ano. Huwag mo yopa. Kwarto na. Kasi yung kwarto, ah. Ganda ng view. Ate, Chloe. One. Yan, dili mo siya mataas, Sinoy. Wala kami sabi mo pa. Oh my god. Yeah. So pretty. Can you remove my necklace? I don't wanna lose it. No, you will not lose it. Sira na ba talaga to? Hindi, balik mo Is there another room for us? Mom, is there a room for us? Ate Chloe. Is there a room for Ate us? Chloe. Smile. Come here. Come here. One, two. Hello. Ayos po. Ano yan? Meron na tayo. What's that? Where did you get that? Smart TV sila. This is for old. What's that? Pang ano to eh, Screen. pang staycation na yung pang Wait, there's no stuff. It's Celsius. Excel swap. Mom, Excel swap. Mom, can you give me some Wi-Fi? I need Wi-Fi. Wala password. Andun ata sa keycard to. Ito, dito. Ano yung keycard? Mom, what's your username?
No, the username was the user. Room number 8. 811. Yeah. 911. And then password. Yes. 8-11 tayo eh. Oh, 811. Anong password niya? Yes. Yes. Big. Don't shut the toilet. I didn't flush my pee yet. Yeah. What's this? Excuse. Sorry. Sabihan ko muna siya ngayon na baka may mag-work siya eh. Uy. Excuse. 4:30 kasi. Ate. Sir, dito na lang po. Sige po. Thank you. Okay na po sir, luggage ko po. Sir, if you have concern or mga request lang po, dahil lang po tayo ng confusion or problems po. Okay. Thank you, and you're safe. Thank you. Is there contact? Busy man siya. Ano? Uy! Uy, isli sana yan, ma. May gusto ko maan. Ginagaya ko yung videographer ni ano eh. Isli sana yan. Ni paring hype eh. Look, Mom. Oh, pagod na ako. Ay. Maligo tayo mamaya. Ha? Ligo tayo. Sige. Ligo tayo. Dito. Dito kami. Yan ay tingnan mo yung CR. Uy, ang ganda. Ang ganda yung CR. So, mamaya pag check out natin, pag check out natin, dali natin to. Pati baso. Joke lang. Asan? Tingnan mo yung guys yung ano nila, chinelas. Sobrang nipis. Ganun talaga. I changed in the beautiful flower. Uy, uy. Oh, look ka. Come on, don't you please? Aray ko. Mahina yung net nila. Stoy. Chocolate. You're my happy nut. Ay, madyan. Ano daw? Saan ka mag-CR ka? CR daw siya oh. alam mo yung katawa niya, ano ba? Yaga-yaga. Olivia. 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 Alam mo nga, pero niya, be?
Amo ni, di ba? Amo tong sa drawer? Tara. It's so pretty. Kita mo? Hindi ko nakita. Mahal siguro. Lola. Barato lang. Ikot ko na barato lang. Dapat isa na lang tayo. Ang daming room. Oo nga, no? Dapat isa na lang, no? Lola, here. Ang daming room. Ganda. Maganda. Maganda na si Aro. Tayo siya. Hello, grabe ko naman. Si Biggie patay na siya. Huwag naman. Kasi you're gonna stay here now. Kawawa si Miggy, eh. Body lotion. What? Ang ganda dito, guys. Ay, dito. Mama, sinigang lang tayo. Umuulan eh. Sige. Uy! Sing tayo! Baboy dad. We're gonna swim! This, ano mo dad, is so very expensive. Yeah. That's why. We're gonna swim, Mom. What's the point? Ano pa kung may vlog ko tayo i-post ko na. 24 p.m. Maganda. Maganda dito. Check natin yung CR. Ay, maganda. Nice. Mamaya, maligo tayo mamaya. At mag-swimming, di ba? Ito lang naman pinunta namin ito eh, swimming eh. Kaya natin. Wait. Okay naman. So, maganda. Maganda yung CR. Accessoire. Hello. Hi, pretty. I accidentally paused at the Swimming ka. Swimming tayo mamaya. Ha? No. Swimming tayo mamaya? Swimming? Ha? Don't. Panood natin. Ang ganda kasi. Do. Walang ano? TV? Yan? Yung TV. Nagulat. Yaga, ang natawa na eh. Oh. Ah, sige. Yan, nagutom na. Lagan man. Richie. Sarap. Wow. Is it for your charge po? Apa? I'm just this out. Can I have your name and signature na lang po? Should crush. Your I'm okay. Sarap. Ha? Sarap ang kain niya, oh.
Ano mo yan? What's wrong? Kuya ba? Ano yan? Ay mo na sa vlog. Sige na, bye-bye. Upload namin to sa vlog mamaya. Calling me if you're done. Sinama mo sa bus ka. Ako lang tawag dito. Okay, bye. Ubog ikaw? This is our room, guys. Ito yung room namin ni Joannis. Ano ba yan, Hodo? Ayan. Ito yung room namin kasi dito kami magpahinga. Hanggang bukas. Bukas ng gabi. Bibno? Ha? Bukas ng gabi tayo. So, ito yung aming CR. Ayan guys, yung CR namin. Ba't ang dilim ng ano? Ng ilaw? Relax muna dito yung asawa ko. Kasi pagod dyan sa work, kailangan natin mag-ano sa kanya. Hindi ako pagod pag nakikita ko kayo eh. Ha? Talaga? Sweet naman. Thank you, babe. Ayan, dito yung aming room. Laan mo. Amori. Asa siya? Kunin mo nga yung ano mo. Dito. Amori. So guys, wait muna kasi kami ay mag-swimming pa mamaya sa swimming pool. Ayusin ko muna si Olivia. Antok na kasi. So guys, hilamos muna tayo. Kasi matulog na tayo. So, ayan. Last day na rin bukas. Uwi na rin kami. Ito ko pala yung ginagamit ko pang hilamos. Facial wash. Diba? Parang natulog fresh ba? Fresh. After ng facial wash, zero. Good night.